Ayan na, nagkagatan na. Salamat po tayo Mento and like and share po. Mga kagamba, welcome back to my channel ulit. Magandang araw sa inyo mga kagamba. Ang pagpalalaban natin, rumble nito mga kagamba, 10 ito na puro mga rare, tala at saka Pokemon ito. Karamihan tala mga kagamba. Tagalog ito mga kagamba. Bira ito kami ng mga ibang vlogger. Pero bago dyan, shoutout muna tayo kay Jan Noah Jumawas, shoutout sa'yo. Kay Sian Gaming PH, shoutout sa'yo. Nina Ignacio, shoutout sa'yo. Rinalyn Vega Paramo, shoutout sa'yo. Patrick Fernandez at saka si Gagambida PH, yan, shoutout sa'yo mga kagamba. Shoutout sa inyo. Yun, shoutout din sa'yo Sir Alan Alcansi ng Lipa, Batangas. Kumusta yung pamilya mo dyan? Keep safe. Dyan din kay kay Sir kay paring Mids 1111. Shoutout din sa'yo John Michael Ramos ng Baguio City. Yan. Kumusta na kayo mga kagagamba? So yan, panoorin natin mga kagamba ito. Mga rare to. Yan. Yan. Tignan natin sino matibay. Puro mga Pokemon. Nakpo. May sapot. Sumama. Walang sapot. Tangalan na sapot. Ayan may sapot. Wala sapot. May maglaban. May maglaban ito mga ito. Puro rare yan, no? Pokemon tala. Oh, ayan na, nagkagatan na. Malupit na laban to. Ege. Sampu yan. Pinakamarami tala. Ayan na. Nagkaubusan na ng lahi. Walang tigil. Puro mga rare yan, no? Tala at saka Pokemon. Ege. Bilis ng laban. Okay. Parang mga langgam. 10 piraso yan, pinakamaraming tala. Tumigil ang mundo. Gawin natin. Yun, no? Okay. Okay. Walang tigil.
Puro rare yan, no? Ilan na nasaputan dyan? 10 yan eh, puro mga rare yan eh. Puro tala at saka Pokemon. Wala na tira ah. Patay lahat ah. Ayun. Buhay pa rin yung iba. Pero nabiinom na rin lahat. 10 piraso. Pokemon sa katala. Ilan yung Pokemon dyan? Maraming tala eh. Ayun, wala nang gumalaw. So, yun. Alright. Ayun, napanood nyo mga kamba. Diba ang ganda ng laban? Puro mga rare. So, sana nag-enjoy kayo ha sa laban na yun. Hanggang dito na lang mga kamba. Maraming salamat. Hi! Subscribe po kita Trimindo. Like and share po. Bye!